Hey guys, what's up? Arvin here. Sa video na ito ipapakita ko sa inyo ang aking MacBook Air mid-2012 running the latest Mac operating system, Sequoia. Hindi si ate, Sequoia. Kung interesado kayo, panoorin niyo ito. Okay, so syempre, kailangan nating i-download yung kailangan tayong i-download ng mga software. Una sa lahat, bukas natin ang ating web browser. So sa akin, ang aking choice ay Firefox. Then, type natin is OpenCore Patcher or OpenCore Legacy Patcher. Actually, OpenCore, pwede na yan eh. And then, ayan, click natin to, OpenCore Legacy Patcher. And then, click natin yung Getting Started. Then, ito, click natin yung number 2, nakalagay download and build macOS installer. Pagka-click mo niyan, ano meron diyan nakalagay OpenCore Legacy Patcher release apps or app. Yeah, package yata yung nakasulton. Okay. Then, antayin natin pagbukas. Ito kasi kaka-install ko lang nitong ano na to eh. Itong macOS dito sa akin, MacBook Air. Ito yung Catalina. Okay? So then check natin kung yung ating MacBook or yung ating device is supported pa ng OpenCore. And unfortunately, yung sa akin, yung MacBook Air 5 or MacBook 5,1 is supported pa. Okay? So tingnan nyo. Kung gusto nyo malaman, click nyo Apple logo sa taas and click nyo About this Mac. At dyan, click nyo System Report. Pag click mo yan, ayun. Ang nakalagay doon is yung MacBook Air 5,1. Okay. So actually, ito first install ko to ha. Ngayon lang ako gagamitin ng OpenCore Patcher. Okay, then hanapin natin yung download link. Sana yun? Yan, click natin. Nakalagay latest. So pag click mo nyan, dadaling ka sa ulit sa iba pang link. Okay. Aha, hanapin natin. Okay, donate. Kung mas alam mo, I would suggest to donate para sa inyo. And then, click natin itong pangalawa, yung OpenCore Patcher na merong GUI app.zip. So, ano kung baga, yan yung merong user interface. So, da-download niya yan. Antayin lang natin. Yan. So, medyo, depende yan sa speed ng internet connection nyo. So sa akin, napakabilis ng internet namin kaya medyo mabilis yung downloading nito, mga 42 minutes. Pero actually, so kinlose ko na to dito dahil na-download ko na naman na yan. Actually, tatry ko pa akong connect sa ibang ano dito eh. So 2.4 and it just so happened, for some reason, yung 2.4 gigahertz na ano namin is mas mabilis. Tingnan nyo. Pag-click ko nito, ayan, 2 minutes and 13 seconds lang. Ayan na. So, saglit na saglit lang yan. Mada-download na yan. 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 Antayin natin. So, 3 minutes, 1 minute, 2 minutes. Diba? Bilis lang. Actually, maliit lang naman yung file na yan eh. So, well, nakadepende pa nga rin yan sa speed ng internet connection nyo. But in my case, medyo mabilis. Thank you sa Converge. Okay? Napakabilis ng aming internet connection. Yeah. Yan, antayin natin. Ayan, okay. Tapos, so, pag once na-download nyo na yan, teka ha, open natin to. Yan. Actually yan, download ko niyan kanina pa eh, honestly. Yan, so double click nyo lang yan. Tapos, dyan nyo lalabas yung OpenCore Patcher. Yan, so right click nyo, open, or dalhin nyo sa application folder. Would be best para sa akin, application folder nyo dalhin. Ayan. So then, right click nyo yung OpenCore Patcher. Tapos, or double click nyo. Mag-o-open din naman yan eh. Right click, double click. Okay, so, ayan, tayo natin. Ayan. Tapos click nyo yung open. And then manghihingi siya ng password nyo, yung super secret password. And then click nyo OK. Ayan. Antayin natin. Bubukas yan. Pag hindi bumukas agad, try nyo ulit. Ayan. Kasi mag-i-install siya ng additional na mga components. Ayan o, sa akin, nag-download siya ulit ng iba pang additional na components daw para si Patcher is gumana. Based on my research, mas maganda daw kung updated sa pinaka-latest na Mac operating system ang inyong device. Okay, so eto na. So, kailangan natin ngayon i-download, of course, ang ating pinaka-latest na operating system. So, i-download niyan at yun ang pinaka-latest, ang macOS Sequoia. Medyo malaki to, ha? So, dito, yan, kakount niya, tingnan niyo kung gaano katagal to i-download. Actually, yung the whole process na to, inabot ako ng siguro 3 oras. Okay? 3 hours na proseso na ginawa yung downloading, from downloading up to working yung installation nyo. And by the way, ito, dito, i-connect nyo na rin yung inyong USB drive. Okay, then open yung disk utility. And then, po-format natin yan. Okay? Well, during the process ng installation naman ng installer, ipo-format pa rin. Make sure na ang pinipili nyo is ang inyong USB drive. Mas malaki than 16, mas maganda. 16 yata yung minimum, but on my case, gumamit ako ng 32 GB na USB drive. Okay? Then click mo lang yan sa format, and then format nyo siya as macOS Extended Journal. Yung default, usually okay na yan eh. So, yan. Antayin natin. And then, magiging untitled siya. So, hindi ko na nilagyan ng pangalan. Pero, kahit pangalanan nyo naman yan, pagka niran nyo na kasi yung patcher, pabaguhin din niya yung pangalan eh, ng USB drive nyo. So, click natin yung done. Then pwede na nating i-close ang ating disk utility. Sa ngayon, hayaan muna natin itong mag-download at i-cut ko na muna itong video na to. Then punta na lang tayo dun sa download, pagka na-download na siya ng buo. Papakita ko na yung next kung ano yung itsura niyan para hindi na kayo mag-antay ng matagal. Okay, so ito na yung sumunod. Right after niya ma-download, ito na yung lumabas eh. macOS installer. So, ini-extract na niya. And kung mapapansin nyo, meron akong during na nakakat yung scene, nag-download na rin ako ng mga ibang apps katulad yan. Yung MacBook Air na USB drive nasa gilid. Actually, ano yan eh, plano ko dapat. Ang una kong gagawin is installan ng Windows 11 itong MacBook Air. Okay? Pero nabalitaan ko na kaka-release lang ng MacBook ng macOS Sequoia. So, hindi siya si Ate Sequoia. Ba't ayaw maalis sa isip ko yun? Okay, so yung Sequoia, na bago, sabi ko. And then, meron ngang lumabas na latest version ng OpenCore Patcher. And kudos sa mga developer ng OpenCore Patcher. Thank you so much for your contribution. Okay? Dito sa ano na to. And by the way, ito na. So, yun nga, sabi ko, sige, try ko nga muna yung OpenCore Patcher, yung Sequoia sa MacBook Air mid-2012. Kasi upon, during my research, nakita ko nga din na based sa OpenCore Patcher, yung pinaka-latest, is supported ni Sequoia ang MacBook Air na from mid-2008 to mid-2017, I guess, or 2017 yata. So, pasok si mid-2012. And ito kasi yung aking MacBook Air. Then, ayun nga. Next is, eto na, try natin mag-install. Antayin lang natin to. So ito medyo matagal din, sabi ko nga sa inyo, inabot ako ng 3 hours sa paggawa nito. Ayan na. Okay, so sabi dito, create macOS installer. So click lang natin dapat yun yung yes. Yan, click natin yes. Tapos, i-unmount yung ano ko dyan eh. Unmount ko muna to. I-check ko muna. Yan ang aking ano eh. Yan ang aking. Ayan, nakikita nyo. Install macOS Sequoia na 15.0. Ito, i-check ko muna rin to. Yan, click natin yan. And then, ayan. So, actually, yan lang naman yun. Ang ano na, ang, yan lang naman yung existing natin. So, make sure na yan nga yun. Just to be safe, right-click and then you check natin yung info. Okay. Then, click mo yan. Natin yan. Oy, click mo na yan. Yan. And then, of course, click mo yung yes. Parang warning lang yan na ma-erase lahat ng laman or whatever is na data na meron ka dyan sa USB drive mo. Sabi ko nga sa inyo, kahit hindi niya in-format, meron siya, ipo-format pa rin niya ng installer. So, ayan. Eto, so medyo matagal din to, promise. Okay? Kaya nga parang nagdadalawang isip na ako na i-reinstall or burahin na itong Sequoia, then try kong mag Windows 11. So, tatry ko muna itong gamitin. Kung siguro maggagawa din ako ng mga review mga after a week or two kung ano yung experience base sa paggamit ko ng Sequoia. If hindi ako masaya, burado yan, and then mag-install ako ng Windows 11. Okay, dito naman bigla na lang siyang na lumabas na rin yan. So, sabi dito, reboot. Siguro red dahil siguro ready na yung ano, yung installer natin. Tsaka tingnan niyo yung USB drive, iba na nakapangalan, install macOS Sequoia. So, of course, click natin yung reboot. Sandali, naayos ko lang yung camera rito. Click natin reboot. Ayan na. And syempre, hindi ko na i-re-open. Click natin yung reboot. Ayan lang natin siya. Okay, nakapindot ako sa option key. Tapos yung pagka narinig yung chime, press nyo na yan. Hindi ko na lang pinarinig na dito dahil medyo maingay yung background. Okay, kung mapapansin nyo, medyo matagal ang pag-boot up. So, sinubukan ko antayin, pero sobrang tagal niya. May part dito na pinatay ko ulit, sinutdown ko ulit, or pin-rest and hold ko yung power para mawalan siya ng power ulit. And then, i-restart ko or ipipress ko ulit yung power para magkaroon ulit yan. Para magbumalik sa start up. Mag-start up siya ulit. Yan, pinatay ko. And then, press and hold ulit yung power. Ayan. Tapos, pag narinig yung chime, pindutin nyo agad yung option key. Tapos, dapat i-click yung nasa dulo eh. Kaya, yung dulo. Kaya lang, just habang tinuturo ko, bigla na lang, alam ko, biglang na. Pero sige, try na. Nag-on ba? O, ito yon. Basta kailangan yung side na yan. Eh biglang nag-start. So, kailangan ko ngayon ulitin ulit. Okay, so hindi ko na to kinat or inedit. Mapapansin niyo pagka hindi nyo kasi pinili yun, babalik yung Windows tuloy. Babalik tayo sa Catalina. Hindi siya magbo-boot doon sa main installer. So, pinapakita ko na rin yan sa inyo para makita niyo yung process na ginagawa ko. Oh, ayan, di ba? Catalina pa rin. So, shutdown ko siya ulit. Antay tayo ng konti. Then, yan na. So, makikita nyo yung screen. Then, press and hold yung, press lang yung power button. Then, press and hold ulit yung option key. Okay, hindi ko na pinakita, pero makikita nyo ka-press ng option key. Yan. Then, click nyo yan. Piliin nyo. Then, press nyo enter. Tapos, pindutin nyo agad dun. Yan. Makikita nyo. Medyo mabilis kasi yung part na yan eh. So, yan. Medyo matagal din tong part na to, lalo na. So, antay lang kayo. Siguro mga 3 or 4 na beses siyang nag-restart. Okay? Tiyagain nyo lang kung talagang gusto nyo. Kasi sayang, at least magagamit nyo pa yung inyong MacBook Air, yung device, lalo na kung hindi nyo supported. Ito kasing mid-2012, correct me if I'm wrong, ang pinaka-latest na pwedeng ma-install or may upgrade is Monterey. So, medyo malayo na. It's already 2024. So, ang pinaka-latest is MacOS Sequoia. Unfortunately, pagka sinubukan mong check kung supported pa ni Apple ang mid-2012 na MacBook Air para sa pinaka-latest na operating system, hindi na siya pwede. So, sayang naman. Ang pricey pa naman ng mga ganitong device. Well, fortunate for me, may nagbigay sa akin ito. Kaya, okay lang naman. And sayang din, hindi na rin naman nagagamit. Kaya, try kong i-installan ng pinaka-latest. So, hopefully, magamit namin ulit. So, ika-cut ko na dito sa part na to and then forward na lang tayo sa pinaka... Pag kami mga changes tayo sa screen, papakita ko sa inyo. Okay, so ito na yung sumunod na screen. Okay, yung nasa screen ng aking MacBook Air. So, syempre, kiklik muna natin yung Disk Utility. Kung, ang sa akin kasi, mas gusto kong burahin muna lahat ng laman ng aking drive, or pwede na namang install na direkta sa ano sa ang macOS Sequoia sa inyong drive na sabi without losing any files. So sa akin naman, mas para sa akin since wala namang halos files din, so format ko na lang din siya. Well, yan, burahin ko rin. So click natin yung erase. So i-erase ko na lang siya. Mabilis lang naman yun pag in-erase nyo. Mas para sa akin, pero bago nyo erase, make sure na lahat ng files nyo naka-backup. Meron kayong mga files dyan na importante. Kasi once na in-erase nyo, well, may erase. Yan. So, hindi ko na to ipa-fast forward or kung ano man, antayin lang natin to. Saglit lang naman kasi ang next step is installation na sa drive natin. So, ayan na. Then, close natin to. Then, click natin yung Install macOS Sequoia and then click Continue. So, kung mapapansin nyo, medyo mabagal. Hindi ko sure kung dahil ba sa USB drive na gamit ko. And then, ayan na. Pag nakita nyo screen, click nyo lang Continue. Okay. So, click natin yan. Yan, no, yung response niya medyo mabagal eh. Hindi ko alam. Pero nung na-install ko na naman na, maayos naman, mabilis naman, responsive naman siya. So, ito na. Play natin. Ayan. Okay. So, syempre, kiklik natin yung agree. And then, agree ulit. Tapos, piliin nyo yung, syempre, yung drive ng inyong device. Click natin. Kasi yung nasa kanan, yun yung installer natin. Eh. So, eto, medyo matagal to. Kaya, ikakat ko na rin yung video. Then, tugtungan ko na lang yung susunod na view. Okay, pag lumabas yan, wala kayong gagalawin, mag-start lang siya mag-isa, tingnan nyo. Ayan, di ba? Hayaan nyo lang siya, mag-reboot, mag-start, mag-reboot, mag-start, wala kayong gagalawin. Antayin nyo lang matapos. Okay, eto na. So, success. Kala nyo, tapos na, hindi pa. So, setup muna natin to. Ngayon, siyempre, kailangan natin piliin yung ating country. So, dahil ako ay nasa Pilipinas, piliin natin ay Philippines. So, depende ako nasa country kayo. Kung nasa Norway ko, yun yung piliin nyo. Nasa sa inyo yan. Pero sa akin, Philippines. Then, click continue. Ayan, sabi ko sa inyo, medyo mabagal. Di ko alam kung USB drive ko yun. And then, So, written spoken language, sige. Continue lang. And then, sige. For now, then, connecta kayo sa US, sa Wi-Fi nyo. So, ito, kumonekta ako sa Wi-Fi namin. And then, tinype ko ang aming super secret password ng aming Wi-Fi. So, kasi kumakain ako kanina, kaya medyo ano yung daliri ko eh. Pinunasan ko pa. Yan. Input ko lang yung password ng aming Wi-Fi. So, working ang Wi-Fi at saka Bluetooth ng MacBook Air mid-2012 sa macOS Sequoia. So, yan. Antayin natin. So, searching or connecting. Mamaya kita nyo connected na siya. So, the usual setup din naman. So, continue lang kung nakapag-install na kayo ng macOS. So, migration assistance. So, hindi naman ako mag-ano. So, not now. And yan, sign in with Apple. Hindi muna. Later na lang. Set up later na lang. And then, click skip. Skipan ko muna yan para ano. Of course, the terms and condition. So, nasa sa inyo kung gusto nyo basahin. Eh, mabilis ako magbasa. Yan. So, click natin agree. And also agree. Then, yung ating full name, of course. Yan. Then, password. Ang ating super secret password. So, namali pa ako yata ng type. Saan ba yan? Ito. Okay. Then, type natin yung password. Na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 7, 8, 9, 10. Ayan. Then, tatanong dito, what is my password? Or what is my? Yan. Click natin. Okay, ayan. So, sabi dito, enable location services. So, nasa sa inyo, gusto nyo enable o hindi. So, ako, click ko lang continue. And, so, paano naman yan, bahala kayo sa akin. Sige, don't allow na lang. Either or naman mag-work pa rin yan eh. Set up process na lang to. And then yung time zone. So, i-click yung Quezon City. Yan. Then continue. So, inantik ko lang yun. Then click continue. Then set up later. Nasa sa inyo pa rin yan kung gusto yung gawin or hindi. Sa akin, or just for the sake of... For demo purposes, so natin ito, Siri, so hindi na. I-click ko na lang muna yan. Then, click continue. Yan. And of course, gusto ko yung dark mode. Tapos, click continue. Yan, welcome to Mac. O, di ba? Stig. So, itong part din na to, medyo matagal. So, pause ko na lang muna to or cut ko na to. So, next scene na lang tayo. Okay, so dito sa part na to medyo matagal din. Nag-dark gray yung screen. Pero pag-click ko nung about this Mac, bumukas siya. So, then, hindi pa lumalabas yung about this Mac. So, inantay ko siya ng konti. Actually, hindi konti. Medyo matagal na. Ayan, tingnan natin. Antayin nyo. Ayan. So, click ko siya ulit. About this Mac. So, wala pa rin. Sabi ko na ako, mukhang hindi successful tong installation. Pero okay lang din. Kung hindi man successful, then inform ko lang din kayo. Pero na-install ko siya eh. Kaya lang, I have to go through this process. So medyo mabusisi, medyo matagal, kailangan nyo siguro isang buong araw So ayan, tingnan nyo, ngayon palang lumabas yung about this Mac. So this is my MacBook Air na merong 1.7 GHz na Intel Core i5. Yan, na mid-2012. So next scene na tayo. Okay, so ngayon, eto na yung lumabas kanina. Right after nung mga nagkakalkala ko nakalagi dito is yung sinasabi niya na running yata sa USB drive. So, kinilip ko yung okay. Yung yes. Then, nirun niya tong part na to. And then, sabi dito na finish na. Then, install sa disk. So, pag-click ko, actually, nagkamali yata. Dito yata yung part na nagkamali ako eh. Parang kailangan ko ulitin. So, kinlik ko yung Apple, ayan. Alam ko, yan yata yung na-click ko. Eh, nag-hang siya ng konti. Okay, so, nag-doubt ako, baka kakamali ako ng click. Baka na-click ko sa installer. So, yan. Ginawa ko, dahil just to be sure, kinlik yung back. Pag back ko, eto na. Okay, so, tatry ko ngayong i-build yung OpenCore or i-post-install yung patch or i-reinstall yung patch. So, pag-click ko nito and then kinlik yung start patching or start repair patch. So, nag-run siya. So, akala ko okay na. So, nung nirun ko na yan, tapos akala ko, nireboot ko, tinanggal ko yung USB drive, ang nangyari, hindi siya nag-boot. Nagkaroon siya ng folder. So, siguro later on, papakita ko, i-upload ko yung picture. Okay? So, fast forward ko na lang to. Okay, so ayan, nag-restart na siya. So, tinanggal ko yung installer. So, inantay ko. Akala ko, okay na. Then, boom. Hindi nag-boot. So, nirestart ko siya. Kinonekta ko yung USB drive. Kinlik ko yung USB drive, yung nasa dulong kanan, para mag-boot siya. And then, yung kaliwa ulit, nasa kaliwa, ay nasa gitna naman, para mag-boot siya sa drive. Okay, so ulitin ko. Nirestart ko, okay, na nakakonekta yung USB drive, nag-boot ako sa USB drive, tapos nung lumabas na USB drive, pinili ko ngayon yung hard disk or yung kung saan naka-install yung macOS Sequoia. Okay, so just in case na magkamali kayo, ganun lang gagawin nyo or nasa sa inyo, re-install nyo ulit kung mas matyaga kayo sa akin kasi napakahaba ng proseso na to. Okay, so fast forward ko na lang ulit to. Okay, so ayan, start na tayo ulit. Tingnan nyo kung anong oras na, alas 2 na ng hapon. Anong oras tayo nagsimula? Roughly around 9 or 10. So, ganyang kahaba yung proseso ng ano. So, medyo matagal talaga. Okay, so fast forward ko muna ulit to. Okay, so eto na, login screen na tayo ulit. So, enter lang natin ulit yung ating super secret password na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And then, antay nating punta ulit sa may desktop na screen. Tapos, hindi ko kasi alam dyan. Hindi ko kasi alam dyan kung paano ko palalabasin ulit yung part na yun. So, tinry kong i-click yung USB installer. Titingnan ko kung ano meron sa loob. Kung ang naisip ko pa isa is i-download ulit yung OpenCore Patcher. Pero, ang mangyari dyan, automatic pala na si OpenCore or si macOS Sequoia na naka-OpenCore is ma-detect niya na, ang boot drive mo ay nasa USB. Tingnan niyo. Hintayin natin. So medyo matagal to ng konti. Ayan na, lumabas na yung wallpaper. For some reason, medyo pagka during the process of installation, medyo mabagal talaga yung akala ko nga, pag na-install ko, ganun pa rin. Pero mas snappy na siya nung naka-install na siya talaga. Direkta na naka-install. So, ito na. So, parang sabi ko, saan ko ba makikita yon? Kung meron bang way? So, sinubukan kong mag-right click. Kung may option ba? Tingnan ko dito. Okay, so wala eh. Tapos sinubukan ko itong buksan. Kasi baka ako nandito yung OpenCore Patcher dito pero wala pala. Then, so, nung kinlose ko to, nag-click, then antay-antay lang ulit. Tingnan nyo. Lalabas din sa screen na yung system is nag-boot siya sa, or ang boot drive is nasa USB drive. Ito, ikinonekta ko ulit yung aking USB drive na isa, kung saan nandun yung aking OpenCore na application. So, ano yun? Ayan, sa Mac Apps, and then Sequoia. Ayan, tapos biglang lumabas to. So, buti na lang. Yan yung kanina. So, click mo, click yung OK. So, ayan, medyo matagal. Ayan. Tapos, magpa-patch siya ulit. Then, click mo yung itong part na to, yan. Install mo yung OpenCore. Tapos, in-unmount ko lang ulit yung, aking USB drive just to be sure. Tapos, pinili ko, siguro ko na i-click yung SSD drive ng MacBook. So, yan. Malaki naman yan. Makikita nyo, mayroong 200 or 2,000 something MB. Or 20,000. Correct me if I'm wrong ulit. So, ayan. So, installing na yung OpenCore sa disk OS1 or 0S1. Yan. Sigurado na yan. Na once na na-install na siya, magbo-boot na siya sa pinaka-main drive mismo. So, click nyo lang is reboot. Yan. Tingnan nyo. So, syempre, ang lolo nyo mahilig magbasa. Basa-basa muna. So, sige. Click reboot. Yan. Okay. And then, sige, restart. Sa part na yan, tatanggalin ko ulit yung, yung USB drive to test kung talagang nag-install yung bootloader sa may hard drive ng MacBook. Kung hindi, ulitin ko ulit, reinstall. So, ayan, antayin natin. At lumabas yung, tas kinilik ko ngayon yung yan nasa dulong kaliwa. Then, itong nasa kaliwa ulit. Yan. Okay, hindi ko pa pala natatanggal yung installer. Sorry naman. Alam niyo, sa haba ng process, nakalimutan ko na yung pangyayari. Pero, eto successful na to. Kasi ang pinili ko na yung kung saan magbo-boot. Kung saan drive magbo-boot. So, eto medyo matagal na proseso to. Fast forward ko lang din to. Okay, so eto na. Shutdown ko na siya. Tapos kung i-set up ng konti, then click reboot, start. Tapos, ayan, antayin natin mag-shutdown mabuti. Then tatanggalin ko na talaga yung USB drive dyan. Ayan, tingnan nyo. Check. And then press and hold yung power. Yan. So, ayun na, yung Mac OS na lang siya, then yung disk lang, wala na iba. Then, click nyo lang yun, then magbo-boot na siya. So, ayan, antayin natin ng konti. Pero dito, kung titingnan nyo, mas mabilis na siya ng konti. Kasi direkta na naka-install yung EFI, yung boot drive, or yung boot software, doon sa pinaka-mismong hard disk ng ating MacBook Air. Fast forward ko na nga lang, medyo matagal pala. Okay, so eto na ulit yung login screen natin. Yan ha, kailangan mo na lang mag-login at wala nang, hindi na siya nakadependent or hindi na, yung boot up niya hindi na nakadependent sa USB drive installer. Okay, so ayan, nilagay ko na yung aking super secret password. Ito na, antayin na natin yung pagka-imagine nyo. 2 2 o'clock, 2 p.m. 2 p.m. na, 2:12 na. Ayan. Eto na. So, sa simula, ayan, ganyan ulit. Dark gray na screen. Tapos, pero papansin niyo, mas mabilis na siya ng konti. So, ayan na. Ang ating macOS Sequoia na naka-install sa ating MacBook Air na mid-2012. Okay, so ayan. Kung umabot kayo sa part na to, so most probably, hopefully, na-install nyo yung macOS Sequoia sa inyong Mac devices na unsupported by Mac, na hindi na supported ng Mac this time. Okay? So, nakita nyo mo kung gano'ng kahirap yung pinagdaanan, okay? O yung gano'ng katagal pala actually yung proseso ng pag-install nito. So, pero, para sa akin, worth it naman. So, ayan, tinesting ko na siya, nakapag-install na ako ng mga applications na kailangan ko or most probably usually na ginagamit ko or pero common na ginagamit ko katulad ng Microsoft Office. So, snappy naman siya. O siguro yung sa susunod na video ko, gano'n na lang. Papakita ko sa inyo yung kung paano, yung paano ko siya ginagamit on a day-to-day basis. So, ayan, ito. Kasi hindi nyo ito makikita dito eh. Pero yan, na-install lang ko na siya ng Microsoft Office, ng CapCut, usually ginagamit ko dito pang ano, pang-edit ng video, katulad ng video na to. So, ayan, yung part na ng, yung mga naunang part, in-edit ko na siya. And so far, mabilis naman, pero at one point, nagtotrottle naman. Pero ang maganda lang dyan, you can still use your old Mac or MacBook Air. Katulad in my case, this is MacBook Air mid-2012. And by the way, thank you nga pala kay Sir Louie, okay? Para dito sa MacBook na to. And yun nga, so magagamit niyo pa ulit. So hopefully, palit lang ng battery kasi medyo mahina na yung battery nito. At siguro magagamit ko pa ito ng mga ilang taon pa. And hopefully, sa mga future versions pa ng macOS, actually tumalon nga ako from macOS Catalina. Ang alam ko yung next na ano doon na supported niya is Monterey, parang or Big Sur. Parang yun na lang yung last na version na supported ng Apple para sa mga old katulad nitong MacBook Air na mid-2012. If you have a newer version or newer device, so most probably supported pa yan. But on my case, ito yung aking MacBook Air na meron ako, and good thing merong OpenCore na patcher that I can install na latest version ng macOS, and the latest one is yun nga, Sequoia. Sabi ko kasi hindi si Ate Sequoia. So yun, okay? So yan, so sa next video, so susunod na video hopefully, papakita ko sa inyo yung kung ano yung kasi since this is 4 gigabytes na RAM, 1.5 gigahertz na Intel Core i5, and 126 gigabytes na internal hard drive or NVMe. Hindi pa to upgraded or modified. At actually, malinis pa nga yan yung mga screws. Eh. So, hindi ko pa ito nagagalaw. Hopefully, pagka pinalitan ko, binago ko ni battery, so, dapat plan ko rin is upgrade ko din pati internal since bago na yung system na gamit ko. Okay, so ma-extend na naman yung buhay nito, nabawasan ng ating e-waste or hindi na to. Kasi kung titingnan nyo, by the way, nga pala, merong mga nag-message sa akin sa kong video na sa yung na laptop, okay? If they're asking na parang okay pa ba na bumili na ganun. So, sa akin, upon testing this, I would highly suggest bumili na lang kayo ng mga second-hand na MacBook Air or MacBook Pro. Yung 13 inches or 11 inches, okay lang. Ito kasi 11 inches lang yung screen nito. So, 11 inches. Kasi maganda ito, madaling ilagay sa bag. O, maliit lang. Okay. So, 11 inches or 13 inches na MacBook Air or MacBook Pro na at least 8 GB of RAM. Kung hindi kayo sa Mac operating system, you can easily install Windows 11. Kasi this is also a laptop or kasi meron siyang motherboard, merong CPU, merong RAM, meron siyang hard drive or SSD. Okay? So, kasi ang connotation natin or ang without thinking, usually ang connotation natin is this is a MacBook and it should run on macOS. Hindi. Pwede natin itong installan ng Windows operating system. So, siguro sa future videos ko na kung halimbawa hindi ako natuwa dito sa macOS Sequoia, so instead of reverting back to Catalina, baka installan ko na lang ng Windows 11 or gusto niyo, halimbawa, request niyo lang sa comment section na gusto niyo malaman or makita kung paano ang installation ng Windows 11 sa MacBook Air mid 2012. Well then, I'll be more than happy to do that. Okay, so ayan na. There you have it. Kung nakita nyo or sa palagay nyo na useful ang video na to para sa inyo, please don't forget to hit the like button kung nagustuhan nyo lang. Ha? And kung hindi pa kayo subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe and share nyo na rin. Okay, so see you all in my next video.